Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Nabasag ang panandaliang katahimikan sa pagitan ng Pilipinas at China nang muling magpakita ng agresyon ang Beijing. Sa pagkakataong ito, hinaras ng dalawang fighter planes ng China ang eroplano ng Philippine Air Force na nagpapatrolya sa Bajo de Masinloc. Nagpakawala pa ito ng flares o pailaw sa daraanan ng eroplano ng Pilipinas. Kaya, maghahain na ang Pilipinas ng panibagong protesta laban sa Beijing. It's very dangerous, no? Pag ikaw piloto ka at ginawa sa iyo 'yan, nakakatakot rin 'yun. Kinundena ng mga opisyal ng Pilipinas ang panibagong insidente ng panghaharas ng China sa West Philippine Sea August 8 nang magsagawa ng delikadong pagmamaniobra ang dalawang fighter planes ng People's Liberation Army Air Force malapit sa eroplano ng Philippine Air Force na nagpapatrolya sa bahagi ng Bajo de Masinloc. Nagpakawala pa ang China ng flares o pailaw sa harap ng eroplano ng Pilipinas. Bawal nga yung ganung kalapit at yung maglabas ng flares, no? In the path of another aircraft. Very dangerous, illegal po, and provocative. Kinondena ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panibagong agresyon ng China at tinawag itong walang dahilan, illegal at padalos-dalos. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, hindi ito ang unang pagkakataon na nangharas ang Air Force ng China, pero ito ang unang beses na ginamitan ng Pilipinas ng flares. At pangamba ng Department of National Defense, posibleng hindi ito ang huli, kaya't maghahain ng bansa ng diplomatic protest laban sa Beijing. For instance, yung mga flare na yon ay nakarating dun sa ating aircraft, no? Pwedeng mahigop dun sa propeller or sa intake, or pwedeng masunog pati yung ating aircraft. We have to expect na ito ay continuous pattern na gagawin ng China laban sa atin, no? Ito ay continuous na struggle for presence and for assertion of sovereign right. Nabigla naman ang Department of Foreign Affairs sa agresyon ng Beijing, lalo't kamakailan lang ay nag-ugnayan ang dalawang bansa patungo sa pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon. China has always said it's wanted to escalate, but every time of course na may nangyayari na ganito, definitely we will protest this latest move. Hindi tayo tatahimik. In other words, we will bring this out. Katulad ng ginagawa natin ngayon, no? We will be transparent about what's happening. Sa kabila ng agresyon, tiniyak ng militar na magpapatuloy ang pagpapatrolya sa West Philippine Sea habang umaasa rin ng Pilipinas na maayos ang gusot sa pamamagitan ng mapayapang pakikipagdialogo.